subscribe naman dyan, mga idol. I have loved you only in my mind, but I know that there will come a time to feel this feeling I have inside. You're a hopeless romantic is what they say, falling in and out of love just like a play, memorizing each line. I still don't know what to say, what to say. Don't know what to do whenever you are near, don't know what to say. My heart is floating in tears. When you pass by I could fly. Every minute, every second of the day, I dream of you in the most special ways. You're beside me all the time, all the time. I have loved you and I always will. Call it crazy, but I know someday you'll feel this feeling I have for you inside. A few moments later. Surprise delivery po ma'am from Special Sauce. Kilala ko. Parang ito yung ano eh. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday! Happy birthday! When the snow is falling down, children laughing all around, lights are turning on like a fairy tale come true. Ano pa naman, bakit po natin ipagpatuloy po yung programa natin? Punta po muna natin yung mga handa po sa para po ma-design natin po. Tapos, may mga tao din po kasi naghanda po ng mga mensahe para iparating po sa inyo na special po kayo ngayong kaarawan nyo. Kahit po wala po sila dito, kahit po nasa ibang bansa po sila. Baka naging tumungol! Dalawa natin ipasok po. Na-idea po ba kayo kung sino po ang magbigay ng pasok? Malalaman po natin lang kung siya po talaga yung nagbigay ng pa-surprise. Happy birthday to you. Natilang Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan po ng aming Panginoong Jesus, kami po, O God, ay nagpapakumbabang inihandog sa inyo ang napaka-espesyal na araw ng aming pong kapatid, Manang Diyos at Panginoon. Ama, sa oras na ito, dalangin nga po namin na amin nga pong dinibless si Manang Diyos sa lahat po ng kanyang mga gawain. Patuloy nga po na bigyan niyo po siya ng kagalakan, ng kalakasan, ng katalinuhan, at wisdom po, Panginoon, sa lahat po ng kanyang mga tungkulin dito po sa aming paaralan, maging sa kanya pong pamilya, Panginoon.
Salamat sa buhay po ng kapatid namin ito. Salamat sa kanya pong mga ginagawa para po sa amin. Salamat sa lahat-lahat po, Panginoon. Tunay nga po na napakadakila mo, Panginoon, sa buhay niya. Kaya patuloy nga po namin dinibless ang kapatid namin ito, O God, ng patuloy na kagalakan sa puso niya, ng magandang kalusugan, ng ilayo sa anumang uri ng sakit at karamdaman, Panginoon, kalakasan ng resistensya. Ama, sa oras na ito, kami din po ay nagpapasalamat sa naghanda nito, Panginoon. Si Sally at ang kanyang asawa, Panginoon Lord, pagpalain mo po siya at ibalik po ng siksik, digdig at umaapaw ang mga handang ito, Lord God. Maraming salamat po, Ama. Ito po ang aming samot dalangin. Pati ang mga pagkain po pala, Lord God, ay amin nga pong binibless, Panginoon. I-sanctify mo po ito, Panginoon, at maging kalakasan po na aming pangatawan, katalibuhan pa, sa lahat pa po ng aming gagawin sa buong maghapon ito. Thank you, Lord God, in Jesus' name. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to Tingnan na po kayo kung sino po yung nagbigay po ng pa-sorpresa, ma'am. Para maging special po yung harawan nyo ngayong araw po. So, may mga nagbigay po ng message, video message, para po sa inyo. Panoorin nyo natin. Hello, Mary Josie. May your special day be as wonderful as you are. Wishing you a birthday that brings you happiness today and memories to cherish. On your birthday, Mars, I want you to know how much you mean to me and how grateful I am to have you as my dear head teacher. You are very supportive during my stay in your humble institution, the Sumabnit National High School. Have a blessed and wonderful day as you celebrate your birthday. Love you always, Mars. Say, happy 50th birthday, Ninang Juicy, and stay healthy and more birthday to come, and God bless. I feel so lucky for having the best Ninang in my life. Sana nagustuhan mo itong surprise ko sa iyo, Ninang, sa iyong darating na birthday, at include my sister Rosalyn Ramos Figueras and my hubby. At sana walang magbago sa ating dalawa, Ninang, hanggang sa pagtanda natin. Enjoy lang ang buhay, Ninang, at laban lang. Nandyan ang Diyos para sa ating lahat. Alam ko, Ninang, na mahal mo rin ako, Ninang, na bilang inaanak mo. At ganun rin ako sa'yo, Ninang. Mahal na mahal kita bilang isa kong as a second mother sa aking buhay. Okay, Ninang, enjoy your birthday. Love you. I see you soon. Miss you, Ninang. Enjoy your birthday again. And thank you kay Madam Mama Real dahil siya ang kasagwat ko rin. Okay, happy birthday, my dear Ninang. Love you. God bless. Surprise! Happy birthday, Madam. I hope you have a wonderful day on this special day. I wish you great health and many more birthdays to come. God bless you always. And take care, and I love you and I miss you so much. Happy birthday! Happy 50th birthday. Wish you all the best and more birthdays to come. Stay pretty. God bless you po.
Hello, Madam Josie. Happy birthday po. Wish you all the best. Hello, Ma'am Josie. Happy birthday. Stay pretty and more birthdays to come. Happy birthday, Madam Josie! Stay pretty. And I'm wishing you joy and happiness. Stay healthy! More birthday to come, Mom. Always be happy po. Stay sexy, Mom. Stay healthy and beautiful. Maganda ka lagi. Yeah! Happy birthday, Mom! God bless! Happy birthday, Mana, sa pinakamabait na guro namin. Stay healthy. Usag, naimbag, kanadyosan nga panagkasangay mo, madam. Ni Apo Diyos kumati, kanayon nga makiatdaghang ka, kanikan nakapay, tiyad ad-ado, nga panagkasangay mo, kan nananay nga salunat mo. So ayun po yung mga nagbigay po ng message na nasa malayo po sila pero nag-effort pa rin nag-effort po sila para po may parating po yung mensahe po nila para sa inyo. Ngayon po, pwede ko po bang tawagin si Ma'am Arjeline at Ma'am Christine? Yun! Para po magbigay po ng birthday message para po kayo. Yun! Hindi po ako nakapag-video. Nahihibang po ako. Bibidyo ko po muna, isasend ko rin po sa messenger. Mas maganda mang pang personal po ninyong sasabihin. May message ka naman na sasabihin. Happy birthday, Ma'am. Sana ay maglansang ka. Salamat po sa pagmamahal mo sa amin ni Alexa at sa aming mga magkakapatid. Salamat po sa mahabang pasensyang ibinibigay niyo sa amin. Mahal na mahal ka po namin. Ngayon naman po si Ma'am Arjeline. Ano ba yan? Ano ba yan? Ang dumi-dumi. Happy birthday, Ma. Kahit may asawa na ako, sana lulam sa mo meron din ako. Kasi peleha pa rin ako, Yun lang hinihintay ka lang. Kaya ayun, salamat for everything. Salamat sa pagmamahal mo, Ma. I love you. Hindi nang makatawa. Well, thank you so much, Ma. Kayo nga. Kunin nyo lang sa mo. Hindi ko na kailangan sabihin kasi alam na niya. Happy birthday, my love you. Yun lang, Mama. Tapos pa lang. Bago. Sir, birthday message po ka. Ang pagkakay. Happy birthday, at saka salamat. Dahil sinama mo ang anak mo. Magbigay lang. Oh, thank you po. Next nanay, kayo po. Tingnan mo kung may basa kita rin ng tubig sa lahat. Iyak na ako. Hindi. Yan na nalagyan ng kalma. Iniyak si Mama kasi mabigla sa Alexa. Thank you po. Ma'am, nay kayo na rin po. Umuwi ka ng maaga, magluto ka muna.
wish para po sa inyo. Basahin ko na lang. My dearest Nina, happy 50th birthday. I wish you great health and many more blessings. On this day, you shall celebrate another wonderful year. I am so grateful to have you as my Nina. Since the first day we had met, you showed nothing but a good heart. That's one of the things that I love about you. You treated me with such kindness and so much love. On the day Julius and I get married, I decided to have you as my Nina. And till this day, that was the greatest decision I've ever made. Thank you for all the great memories we had created together. Happy birthday again, Nina. God bless you. God bless you always. I love you. Love, Rosalie and Jules. Ma'am, may gusto ka po bang sabihin sa mga nag-effort po na maging especially kung kaarawan po rin, especially po kay Ma'am Sally, Rosalie and Sir Jules. Una-una sa lahat, papasalamat ako sa Panginoon kasi patuloy niya akong binibigyan ng mahabang buhay, nagkakalob sa akin ang magandang kalusugan. And salamat sa mga taong nagmamahal. Wala kay Sally na taon-taon. Hindi mo ako pinakalimutan. Hindi dahil nagbibigay ka ng pagkain. Pero naman yung thoughtfulness, yung pagmamahal, lagi mo pinaparamdam sa akin. Every now and then, lagi ka nangungusap. Ganon din kay Rosalie. Maraming salamat. Hindi ko kayo makakalimutan. And also sa mga teachers, sa aking mahal na principal. Ngayon lang nangyari actually ito sa buhay ko. May ganitong pa-surprise, hindi ako sanay. Hindi ako sanay pero natutuwa ako na iba pala yung feelings. Pag ikaw yung pa-surprise sa mga ganitong sa aking mga anak, sa pinsan ko, sa tita ko, maraming salamat sa lahat. Kay Mike, na laging nagtsatsaga para ihatid ako sa kasinawan. And everyone, maraming salamat. God bless us. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. On behalf of Surprise Mo Deliver ko, on behalf of Surprise Mo Deliver ko in partnership with Ma'am Emily Lopez of Cosity Place at Lawang, Pangasinan. Ma'am, happy 50th birthday po. And sana po, marami pa po kayo may inspire po na knowledge sa aming mga students. And maraming salamat. I have loved you only in my mind, but I know that there will come a time to feel this feeling I have inside. You're a hopeless romantic is what they say, falling in and out of love just like a play, memorizing each line. I still don't know what to say. What to say? By I could fly. Every minute, every second of the day, I dream of you in the most special ways. You're beside me all the time.
time. I have loved you and I always will. Call it crazy, but I know someday you'll feel this feeling I have for you inside. I'm a hopeless romantic, I know I am. Memorized all the lines and here I am, struggling for words, I still don't know what to say. What to say? Don't know what to do whenever you are near. Don't know what to say, my heart is floating in tears. When you passed by, I could fly.